Okay, magandang araw mga parikoy. Andito na naman tayo. Gagawa na naman tayo ng kwento kung paano gawin ang ito ay tinatawag na TV stand. Bali, simple lang to. Pero ito yung process na ginagawa ko. So, nood lang at enjoy. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel namin, parikoy, ay huwag nang mag-atubili, mag-subscribe ka na at itag mo yung mga kaibigan mo, mga friends mo na mahilig sa pagkakarpintero para makita nila kung paano ito ginagawa. So, simulan na natin.
Maraming salamat Parikoy sa panonood sa video na to. Sa susunod na video, ipapakita na po namin, or sa susunod na episode, ipapakita po namin kung paano pinapakintab o ano yung mga kagamitan na gagamitin natin para magiging maganda at mas maging eleganting tingnan ang buwan na to. So, sa susunod na video, pakita po namin kung paano ito ginagawa. So, thank you for watching guys, and again, please subscribe our channel and hit the bell notification para malaman nyo o yung update namin. Maraming salamat and goodbye.